Segway. Yung Segway kasi, Doc, original na spelling niya po, wala talagang Y sa dulo. Okay. Diba? Segway. So, parang hindi naman dun yung way mo, pero pumunta ka. So, may alright. Y. Okay, yeah. Ewan ko kung totoo Segway. yung sinasabi ko. May Y siya kasi know your Ys. Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Bike Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so matagal tayo hindi nakapag-feature sa Bataan Business Innovation. So sa lahat ng mga followers natin sa Bataan Business Innovation, so ito na uli natin. Isa sa mga vlogs natin. Dito tayo sa Hermosa, Bataan. Segway, sports, fashion, and style. So alamin natin ngayon ano ba meron dito sa Segway. Dito po yan sa Daungan. So tingnan natin what's in store for us. Okay, so sa lahat ng taga Hermosa, so meron tayong dadalawin dito na pwede nating bilan ng mga eto siya. So eto na, daan-daan tayong boss. Hello, ma'am. Hello po. Hi, Ma'am AJ. Hi Segway. po. Segway. Pwede ba malaman bakit Segway ba? Paano may bigkas ko? Why Segway? Yung Segway kasi, Doc, original na spelling niya po, wala talagang Y sa dulo. Okay. Diba? Segway. So, parang hindi naman dun yung way mo, pero pumunta ka. So, may alright. Y. Okay, yeah. Ewan ko kung totoo yung sinasabi ko. May Y siya kasi know your Ys. Diba? Bakit ka pupunta? Yeah. You know your reasons, know your Yes. purpose. Ano, pipits ba on little thing? Okay, so yung Segway. So, napunta ka rito for a reason. For a reason, Doc G. Yeah. Gaya ng pagpunta ko. Actually, naggagawa ako ng question sa Rivalida. Pareho tayo. Bigla ako naisip na Sumegway muna po kami. Mag-segway muna Ang hirap tayo. po pala mag-construct na questions. Oh, yeah, okay. Alright, so ito ay about sports item, tama ba? Sports items, Doc G. Yeah, oh. Then eventually po, may mga nagpupunta na mga babae, naghahanap din sila ng mga pang attire po nila, ganyan. So nagdagdag na rin po kami ng mga pambabae na damit. Pero may mga pang sports din po kami ng mga pambabae. Okay, so, mga pang Zumba. Zumba. Ay, may mga kasama tayo na Zumba na ngayon, ha? Yes po. Okay. Alright, so tingnan natin, Ma'am AJ, simulan natin sa sumegway na tayo. Sumegway ka na, Doc? So ito yung mga ano natin, mga Jersey. yan. So, siya, Jordan. Then meron din siyempre mga shorts. Yan po. So ito yung mga pang ladies. Yes. So kaya pala lagi ka na nakadress ngayon. Opo. Pinapakita ko yung mga product. Okay, so ito na yung mga, para pag nagpunta sila dito, Ma'am AJ, pwede nang may pang girls and pang Yes po. May pambabae na siya kami malalaki. Okay, so Mga shoes po. ayan, mamaya punta tayo sa shoe section. Ayan. So ito yung mga for girls na, yeah. Pang So, Zumba. dapat pala dinala ko dito yung mga kapatid ko kasi lakad sila ng lakad, no? Okay. Alright. Napagit. Ayan po. Okay. Sige. Nasaan sila? Alright, so ito, tapos ito yung mga shoes natin. Yes. Ito pa siya, yan. Pang basketball to. Pang basketball po. Tapos sa babae may mga pang running shoes to. So yung mga, may chineras ka rin, madam. Yes po. Okay. So ito yung mga chineras na sneakers. Pang boys, no? Opo. Okay. Then meron ding mga, dahil pala, Jay. Ay, hindi na po. So complete siya, no? lahat ng kailangan sa sports, Doc. And meron ako natanaw ng mga medyas. Yes po. Ako ay nagtatawa. Tapos, ano po ito, ma'am? Headband siya, Doc. Ito? Yung mga pang basketball po. Na pang boys. Yes, hindi po messy. Pwede rin okay. po sa mga nagsusumba. Okay. Panatin there. May pambata ba yun? Opo. Ayan. Ayan, so, Pabeji, sige. Invite mo na sila. Sige, asikasuhin mo muna para si sir. Di bagay ah. Invite mo na sila, Ma'am Beji. Ayun po. Ano ba sila? Ayan, wait na. Mga kababayan natin, mga taga-Hermosa, Delpia, alright? Mga
Kasi parang, eto lang pala yung nakita ko na sports talaga yung Apo. Oh, so even Sports attire. Oh, sports attire. Pag gusto mo, dito ka na magpunta. Yes. Si one-stop shop siya, no? Oh, one-stop shop for your Tsaka maganda yung mga quality sports look. needs. Like example, Yeah. Nakita ko shirt nga na yung gilded tela siya. niya. Yung tela niya. Makita ko. Meron ba ako dyan pang Tasha? Mamaya, anak tayo. Meron po. Sige, madam, invite mo na sila. Dito tayo. Sumegway ka na. Segway na po kami. We're inviting everyone po to visit our shop. Dito po, located po kami dito sa Dongan, Hermosa. Katapat po kami ng palengke and katabi po ni Manny's Barbershop. Asa si Manis Barbershop? Nasa likod po. Nasa likod natin. Okay, dito lang kayo. Sakto-sakto sa ano, no? Sakto-sakto sa kanto. Yes po, kantong-kanto. Okay. Alright, so sa lahat ng delivers natin, actually pa may ilalagay ko to sa Bataan Business Innovation. Okay po. Matagal na ako di nag-upload doon, so ngayon simulan ulit natin. Okay, so sa lahat ng taga Hermosa, magkita-kita na tayo. Open kayo everyday. Yes, for every day. Everyday 8 to 5, no? 8 to 7 po. 8 to 7. Except Sunday yata, no? Pag Sunday. close to. Okay, alright. So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin na nandito sa Bataan para sama-sama tayong mabagot mula nating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and Let's go.